Sa mga katik vloggers, mga subscribers, bago tsaka luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at bumisita sa channel, lahat ng mga viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. So, ito nag-overtime tayo So, magandang araw sa mga wala sa Pilipinas at magandang gabi naman dito sa nasa Asia nasa Southeast Asia. At ito ngayon nag-overtime tayo anong oras na ba? Siguro mag-aalas 2 na dito ng madaling araw dito sa Pilipinas. At ito, may ginagawa tayo dito. Ito sa, kapitbahay lang namin, tsuhin ko. Ito yun, yung may-ari. Yan. Siya, hi dyan sa mga sa mga kamag-anakan. Hi! Yan si Engineer Nestor Israel. Ayan. Ayan siya. So, ito yung ginagawa natin, yung unit niya. Pinalitan lang natin ang capacitor, filter capacitor. Ayan siya. Ayan yung filter capacitor, pinalitan natin. Tapos, ang problema kasi nito, pumuputok-putok yung tunog. Ito papakita natin yung pinapalitan natin, Ayan siya. Ito yung pinapalitan natin. Tapos, titest natin para makita nyo, kung bakit nga ba pinapalitan natin. Okay? So, test natin siya. So, short muna natin. Okay? So, yung value nito ay nasa 10,000 microfarad, 63 volts. So, itong isa, kung iti-test natin, ayan, tingnan nyo ng maigi. Test natin, Okay? So, yan napapansin nyo, instead na 10,000 microfarad, yung reading niya ay 1,400 microfarad na lang. So, napakalaki ng diferensya, di ba? Napakalaki ng binaba. At dahil split yung supply natin, syempre, hindi siya tatakbo ng normal dun sa circuit. So, itong isa naman, itong kapares niya, test natin. Tingnan nyo ng maigi kung ilan yung i-reading niya. Okay, short muna natin, Hindi natin na isa short kanina Hindi yata tumama. Yan, okay? Balik natin. Yan, kung ilan yung babasahin dito. Ayan, so, ayan napapansin nyo, normal siya, 10,000 microfarad, 10.6. Samantalang itong isa ay 1,400 na lang. Ayan, ang bilis basahin, So, hindi nga talaga siya magno-normal, So, itong natin, tingnan nyo, lumang Sakura na, anong modelo to, Tio? AV2000C. Itong modelo na to. Lumang-luma. Yan, Ayun yung kanyang circuit. Tingnan nyo. Yan. Yung kanyang transistor ay lang, 2 piraso lang per channel. Yan siya. So, yun lang yung problema, Yung problema na pumuputok-putok. Yun lang yung pinapalitan natin. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang siguro tayo, At least meron tayong na isi-share. Medyo busy tayo ngayon dahil nga pa Disyembre at napakarami natin. Gusto kong mag-upload sa isang araw ng mga 2 or 3 pero sayang naman para baka masero tayo sa mga susunod na araw kaya tama na siguro yung 1 or 2 sa isang araw yung upload natin. So ito si Tio, balik natin. At least nadali na rin natin yung kanyang item kahit na inabot tayo ng madaling araw. So maraming salamat. God bless at bye-bye.